Okay, dito na tayo. So, una mong gagawin, buksan mo yung Google Chrome. Sa cellphone ito sa cellphone. Open mo siya, yung Google Chrome mo. Tapos, dito sa taas, yan, ipindutin mo yan. Yung tatlong tuldok, pinutin mo yan. Tapos makita mo dito yung desktop site. I-check mo yung box para maging desktop site yung Google natin. So yan na siya. And then sa search box dito, dyan sa search box, i-search mo na yung, open na natin yung YouTube na website. Then login ka na. So kung naka-login naman na yung account mo sa YouTube, so punta ka dito. Wait lang, i-zoom in ko lang. Click mo itong icon ng channel mo. Yan, yung icon ng channel mo. Pinutin mo yan. Tapos pindutin mo itong YouTube Studio. Pasok ka dyan. YouTube Studio. And next na mangyayari na nakita mo yung kwan sa baba. Itong ayan, August Bilog. Yan yung settings. So, pindutin mo yan. Tapos yan nalabas. I-zoom ko lang Yan, i-zoom ko lang. Para makita nyo, masundan nyo. Tapos, pasok ka sa channel. Yan. Yan yung nalabas. Dito sa keywords, dyan mo ilalagay yung mga gusto mong yung mga i-type ng mga manonood, ng mga subscribers natin, at i-type nila doon sa search box ng YouTube. Yan yung lalabas, yung para makita nila agad yung channel mo. So sa akin nilagay ko pinakauna, Explorer PH. Yan yung channel ko. Please subscribe na din. Nilagyan ko na rin ng iba na Photoshop, vlog, mga how to, Sino, tutorial, funny, videos, mga ganyan. Para meron na rin keywords na pag may na-type silang ganyan, pwedeng maglalabas yung channel ko doon sa pagpipilian. So hope na nakatulong itong tutorial natin, and please support me by subscribing to my channel. So thank you, and comment sa baba kung ano pa yung gusto niyo yung topic. Thank you again.